Hello everyone, Julius here from Julius Tube. So today, papakita ko sa inyo or ituturo ko po sa inyo kung paano mag-transfer ng fund or pera using BDO Personal Banking. Okay guys? So kung hindi nyo po alam kung paano po mag-transfer ng fund, so ito na po yung video para sa inyo. Hopefully sana may matutunan kayo guys at makatulong po ako sa inyo. So simulan na po natin guys. So guys, first thing to do is ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-download ng apps sa Play Store. So hindi lang po siya sa Play Store, pwede rin po siya sa mga App Store. Kung iPhone user po kayo, pwede rin po sa App Store. Free lang naman po to guys at wala po siyang bayad. So napaka-useful po ng BDO Mobile Banking para sa akin or para i-share ko na rin po sa inyo kung paano po siya gamitin or mag-transfer po ng fund. Hindi lang po siya for BDO, pwede rin po tayo mag-transfer ng fund using another banking account o like BPI, Land Bank, whatever po, pwede po siya. So sa ibang video na po yun guys or sa ibang tutorial. Ngayon po, try natin mag-transfer ng fund or pera sa another account po ng BDO natin. Okay? So ito na po siya, Play Store. Punta tayo sa Play Store. So, back lang po natin, type lang po natin BDO Personal Banking po. Okay, ito na po siya. Yung BDO Personal Banking, click lang po natin guys. So, ako kasi naka-install na po siya guys. So, i-open ko na lang po. So, after nun, syempre, kung bago ka pa lang po, pagka-download mo po yan, mag-enroll ka po. Enroll now. So, sa another video naman po yun guys. Maybe another day or next week po, gagawa po tayo ng video para doon. So, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa YouTube channel ko, hingi po ako ng konting favor na do subscribe po. Okay? Click na rin po natin yung bell button para ma-notify tayo kung may mga bago tayong video katulad nito guys. So, hopefully makatulong po ako sa inyo. So, ito na po siya sa akin. So, syempre may user ID na po ako at may password kasi po nakapag-enroll na po ako. So, login na po tayo. So guys, after po nating maka-login guys, okay? So syempre makikita po natin yung account natin. So ito po yung pinaka-main niya, okay? So wag kayong maguluhan guys. Kasi dalawa po yung account ko. Dalawa po yung account ko sa BDO savings. So ayan po siya. So wag na po tayo magpatumpik-tumpik pa. Punta na po tayo sa send money. Kung nakita niyo po yung my account, send money po tayo. Send money. Yan. Kung papansin niyo po, meron po siyang to BDO account. To any BDO account. So doon po tayo sa not enroll. Halimbawa magta-transfer tayo ng fund or pera sa kaibigan natin na ang gamit niyang account din is BDO Savings. So, napakadali po yan. Papadala tayo ng pera sa kaibigan natin or sa kamag-anak natin sa Pilipinas, kahit nasa ang lupalop ka pa po ng bansa or mundo. Pwede ka po mag-transfer o gumawa ng transaction using BDO Mobile Banking. So, alam niyo na po, digital revolution tayo ngayon guys. Napakaganda po nito. So, ako po, sinishare ko lang po sa inyo para po mas mapadali ang transaction natin. Iwas po tayo sa hassle pagpunta ng BDO branches po. Alam niyo naman, napakahaba ng pila. Mas maganda po itong mobile banking po guys. Mas easy gamitin, napakadali. Internet lang po ang kailangan natin guys. Okay? So, to any BDO account. So, click lang po natin yan. Yan. Click lang. Pagka-click po natin, ito na po, send money. So, send from. Send from po, yung kukuhanan niya ng pera. So, siyempre po, sa account ko po. So, kukuha po tayo ng pera sa account ko. Mamimili po tayo sa account na yan. So, dito po ako sa kabila. Yan. Doon po ako kukuha ng pera sa savings ko na magkano po. Magkano po ito transfer natin? 5,000. Yan po, 5,000. Kasi, payat po ang budget natin.
Sorry. Or destination account naman po. So, ito na po yung destination account. Pinaka-importante po ito, guys, ha? Huwag po tayong magkakamali ng destination account. Kasi pag nagkamali tayo dyan, kahit isang number lang po, guys, mapupunta sa ibang account. Halimbawa, sa BDO rin po yun, mapupunta po yung fund or pera dun sa account na yun. Okay? So, double check nyo po yung account ng tatransferan yung pera. Okay? So, input na po natin yung account niya. So, guys, nailagay ko na po yung destination account niya or yung account po ng ate ko. Okay? So, pagtaas po niya, next na lang po natin. Click mo yung next. So, remarks, pwede ka po maglagay ng remarks, guys, pero ako hindi na po ako maglalagay. Anything naman po, pwede yung i-input dyan. Pangalan nyo, or sabihin mo, ate, ito na po yung pera mo. Okay? Remarks lang po yan, guys. So, whatever, kung gusto nyo maglagay, or hindi na po, pwede lang po. So, pagkatapos po natin dyan, double check nyo po muna, guys, ha, yung send from amount. Lalong-lalo na po yung amount kung magkano po. Tapos yung destination. Very important po yung destination account, guys. Okay? So, pagtapos nyan, done lang po natin. Tapos, dito po sa may reset, saka continue, click lang po natin yung continue, guys. Click natin yung continue. Then, may isa pa po siyang confirmation. Please confirm the details below. Para ma-check po natin ulit. Okay? Send money type to an enroll BDO account. So, yun daw po yung hindi mo pa na-enroll na account sa BDO. So, halimbawa ang account po ng kapitbahay nyo or magulang mo na nasa ibang bansa or nasa Pilipinas, kahit nasa ang lupalop tayo ng Pilipinas, pwede po tayo mag-transact using BDO Mobile Banking. Napakaganda po, napaka-useful po nito. So, nagpapasalamat po tayo sa ating BDO savings account. Okay? Hindi po ako bayad dito ng BDO, guys. Tinuturo ko lang po ito para po makatulong ako sa mga kapwa ko, Pilipino, or mga idol ko sa buhay. So, ayan na po siya. Let's confirm na po tayo. Pag na-double check nyo na po yung account, so, confirm na po natin. Click mo lang po yung confirm. Pagka-click mo po ng confirm, ayan na po siya. Thank you for using BDO Mobile Banking. Ayan na po yung reference number mo, guys. Okay? So, screenshot na po natin yan para po meron tayong proof na na-send na natin yung pera sa paroroonan niya or sa halimbawang savings po ng ate mo, magulang mo. Ganun lang po kadali, guys. Okay? Sana may matutunan po kayo sa ating video or tutorial na po nito. So, guys, pagtapos po niyan, pwede na po tayo mag-balance. Okay? Punta lang po tayo sa may account natin. Check natin, guys, kung nabawasan po yung pera natin or yung savings. So, check ko po sa akin. Ayun nga. Pumasok na po. Ganun lang po kadali, guys. Tapos na po ang transaction natin. Napakadali. So, hindi na po tayo pumila sa mga BDO branches or iwas na po tayo sa traffic yan sa kalsada. Alam niyo naman po sa kalsada, napaka-traffic. So, hopefully, guys, nakatulong ako sa inyo. At guys, kung may mga tanong kayo or any suggestion about sa video, comment na lang po kayo sa baba para po malaman ko. As always, guys, thank you sa panonood and see you sa ating susunod na video. Thank you!